sa aking first video. Meron bang nagpanik nung sinabi ko na sana suportahan na lang natin kung ano yung prinsipyo? Prinsipyo ang sinabi ko doon. Wala akong sinabi na suportahan na lang natin para ibagsak ang gobyerno o para ibagsak ang ating presidente. Sinabi ko suportahan ang prinsipyo at kung ano ang programa niya, dahil kung ano yung ginagawa ng ating vice president at that time, it wasn't about sedition. Dahil kung inciting to sedition ang aking kasalanan ngayon, why? Sedition ba ang ginagawa ng ating Vice President Leni Robredo at that time? Sedition ba na kinakailangan mag-incite din ako kung ano ang ginagawa niya para sabihing sedition, inciting? Kaya ito, Arnel, bago ka gumawa ng kagaguhan, kayabangan ng paadpalan mo, tingnan mo muna pati yung description. Basahin mo, and obviously you didn't. And obviously you didn't listen to the whole fucking video. Doon ka lang nakatutok sa bandang huli ng video yun kung kailan ako nagmura at nakapagsentimiento. Ikaw, hindi ka pa nakakapagmura sa mga videos mo. Meron ako na meron kang minura. Kung ano yung sinabi ko, ganun din ikaw. Ang presidente na ilang milyones na siyang nakapagmura. Ako, nakapagmura ako sa huli dahil sa sentimiento ko na bakit hindi ako mabigyan ng equality, hindi ako mabigyan ng equal na treatment. Pare-pareho lang kaming gutom, pare-pareho lang kaming walang trabaho, pare-pareho lang kami na nawalan ng hanap buhay. Wow, Arnel, sana pag tumakbo ka, sana makuha mo lahat ang mga boto ng mga tao sa pamamagitan ng hindi na baling tinanggalan mo ako ng karapatan para maipaglaban, para makakain, para maipaglaban, para makakain din kung sino-sino yung mga pinagtatanggol ko. Wala nang makain ang mga katulad namin. Nagdagdag ka pa ng problema para makapaghanap kami ng pambayad sa lawyer, pambayad ng kung anong pampiyansa. Attorney Panelo, I'm urging you, please, alam ko hindi ka bias. At alam ko rin hindi rin bias ang ating presidente. Please, iparating mo kay presidente, ipakita mo yung mga videos ko magmula nung ako ay sumuporta sa kanya from the start of his term. Wala akong ginawa kundi ipaglaban siya, suportahan siya. Minsan lang ako nakapagmura dahil dito sa pandemya natin, dahil doon sa paulit-ulit kong sinasabi na dahil sa aking frustration at bilang ama, it was being unfair na isang anak, kung sino pa yung isang tao nagbabayad din ng tax. At kung kailan lang ako meron trabaho. Pagkatapos, I was there in order to give out our sentiments. It's not only for me, but for everybody.
pala ng isang katulad ko na humingi lang naman ng tulong. Lalong-lalo na doon sa pagsuporta ko kung ano yung ginagawa ng ating Vice Presidente at mismo ang Vice President, wala siyang ginawang sedition para suportahan ko na siya mismo ang ginagamit niyo ngayon para ako yung mag-incite ng sedition. Arnel, kung ikaw ay masaya para lahat ng mga tao ay tanggalan mo ng karapatan para ibigay ang hinaing, para ibigay kung ano yung voice nila para mapakinggan ninyo. Dahil kung hindi kami magsalita, hahayaan na lang ba namin na kami magugutom? Hahayaan na lang ba namin na kami mamamatay? Hindi na balang ako ay makulong sa pakikipaglaban para lang kami ay makakain. Pero yung ako ay makulong dahil sa mga kasalanang hindi ko ginawa, hindi ako papayag. Attorney Panelo, I am urging you to please review all my videos. Starting from that video na ako'y nakapagsalita ng hindi maganda sa huli, hanggang doon sa mga videos ko that followed. Please, pakibigay din kay President Duterte. At kung mismo ang President Duterte ang nagsabing, yes, kailangan ilagay ako sa kulungan, then I would say, babayaran ko kung ano yung ginawa ko. Pero yung ilalibel ako dahil gusto ko lang naman na i-voice out para kami ay makasurvive at para kami ay mabuhay at hindi magugutom, then I would say, may Diyos pa rin. At siya ang magbibigay ng final judgment natin lahat. Ang Diyos